Pagkabiyak siya.
Ano na ba yung sige? Ay, nagpasisip. Ayaw pa rin kaki, nagsabi. Alam mo tayo pa ka po. Malamang ka to sa nagbayad pa ako kapag ito nagsuka mo dito nga lang Nagkaway mga sato kaya kung Masik! Hoy! Ako naman to! naglawa ka ng wae. Sige. Sige.
ihaya ulit ko na ka. Ay, ko na pili ang pagkaitiyak sa kakay mo. Makito na naman. Pagkaitaan ta ka mo ni sunod. Ala, pukunay ko tayo ni mo siya. Nangitong giso-giso ka. Nakiyak na uli. Ay, ko na sunod. Nangitong giso. Panaw tayo ni pagkakuan pangin-min na ka. Kita nyo ba yung tawag mo kuya? Kaya naman laktakan. Nawayon na ko yun. Ay, pamamurang din may pangin-min. Diba sila milahi, ipalukat-ukat ka po. Bilang mo ko. Ha? Bilang mo. Huwag tagwa ngayon po. Buwan ko ngayon. Nawayon na. Ikaw? Nasa na sa ako yung pangin-min. Nasa ka mo na yung mga kampo ko hindi kakantan. Ito sa po sila kahati, amin na kahati, nagkaiwan na sila karungong. Ayan, yan. Na ikaw mo nag-inuwan kami ni Makawi. Masaya na yung muna niya para kami. Hindi na yung kumul. Kasi mula ka ko sa Tiyak pa ko yung nagkakaroon. Bakit niya na makalisay pang gato ni Minok? Nakwa! Yan to pa Israel. Bukol! Yan to pa Israel. Sila ang namin-min na. Nasipo ba? Naman dyan inaganda na kung hindi maglas na ka doon isipo ka. Ayaw na. Wala sa pala niya. Ako tamo. Kami na mamawaman niya. Ako na sa ako namin niya katulong na umili. Akan na magkakaw yan na tayo. Ako na sa katapuan. Naway tayo manila ama. Naway tayo magkawin. Pagkaan na yung bali. Ako na niya lang. Ako dua ka. Sin. Away tayo to. Sige tamo. Wala ako. Ang bato niya takan ko yung mga bulawari. Pero pati ako kami rin kayo. Apa? Yan. Ano ba isa itong kira naklakan? Huwag pa kaninom mo yan. Yung mamaros darwa ito. Paninom mo yan. Kaya doon na. Parang diyan na to. Umiwasin yan eh. Kay man. Kaya man yung mga. Ako rin. Ayan, Ito ka lang manito ang takanta. Ano na manito ang takanta ko na ito na. Ito na kami. Ano? Tadyong ba ito na kaya tadyong? Kadung una wag kabag. Sina. Para yan ka. Espanyol. Dapat sa kawag-karoon naman, hindi mag-iipanaw ng buwin eh. Dapat kita na kumanin eh, sisubok. Ako na ako kuma. Hindi na kumunta.
Dahil pagkakambal si Minong Biao, kasi magkakinawakan nila. Ayaw. Kita kau isi ada naga. Dia belum kakak. Lamut.
Kulay na ka. Sama aja nih. Sama aja. Kali. Ayah tuh aja mama ya. Ya jauh nuna ya ja. Oh. Baik kamu dulu kalau aja. Karena maja. Sandakan inabuk dengan adat. Inabuk dengan supitan, inabuk deh. Minyaw na ayun dengan supitan, ayun dengan supitan, ini dengan dengdi, ini lah sandakan ada tulal datu. Tadi mencari jam kemudian. Oh, berarti jam dah ini riba ini.
Uy, maka di sema mo, kadu pakai kamu mo. Pakai kamu mo, maka di sema. Yan na. Wala ko rin tako. Hindi yung marikukukuan. Kaya na sa iyo. Ito na Hindustan. Hindustan. Nang wala ko, narubit yung talipin. Lagu semangat isu subah. Maka mereka batasi mata yan. Maka mereka ada sabihin ako po pagkatan. Ang 70 mo ko pa. Bumbong payah kumat ketawa ke pelat pokpolat. Bumbong payah payah kumat ketawa ke pelat pokpolat. Bumbong payah Buklan balong. Bumbong payah payah kumat ketawa ke pelat pokpolat. Sana Nari bacaran lalu mo Isael. Ay, ay, Nasaril. Ay. Ang baka mo kabatan. Saril. Nasaril. Ang baka mo kabatan. Nasaril. mo yung sutugay mo, o yung patayon mo, ululun baya-baya mo. Baru isa Indonesia. Imbana mo yan ina, baka pamaingat na kaya panayaman na doon niya atin mo, ingat di matang kainuang na. Ay. Jadi na imbana mo, pinuhain mata mo, panahon kabungkuan mo, amon inasawa mo ako na. Imbata mo pinuhay. Napulong, napulong. Imban amuling kataan, bang kamu masuran kamu nain amutan, hati di adutan. Kalau imban kamu, baru
ang kabuuan mo, amo na inasawa mo. Masakit ko na rin. Akalag ko si Mama. Amo na kumite man. Lang butang yung may pati madikuan niya. Naman niya rin yung alimang pagka ako nagkasawa. Asawa na ka. Ako sa asawa. Yan na, napapumusiyaw ka kung naasawa na. Yung asawa mo. Eh, nasawa ko yun. Asawa mo na. Asawa mo na. Pag-ustiyan niya ulan na. Nakikitiyaw na ka mo. Napag-ustiyaw. Ya asawa, titiyaw na. Titiyaw na mo yung asawa mo. Napita mo lang Ang naman Christian baka yung pag-Islam ha. Napita ko yung kaya lang yung pwede Hindi alam ka na. Yan din asawa mo. Yung sundakay mo. Nakikitiyaw na ka mo. Pagto na. Ito na kau. Ikaw pagkasal mo rin ini. Isang nakawa! Aw! Aw! Ako! Ako! Tayo mo! Ngayon mo ba yung naliwa ko? Kaya na! Nakapamulukot ko dyan! Yung si Marco siya hindi wasip. Apa binuhusan? Ay, lalalamak na. Ito ba ko na nakawin? Nalilayway na international. Kapal pera mo na lalak na. Marami na ako! Ayaw! Why na? Ang ka na kang patata. Ay ko siya. Akala nyo yung mag-asawa. Makakasal na. Lahat. Kung masal na yung mag-asawa. Mang mani mabali kita ka jam daya na pag-ukawan. Pagkamorin pa ako yung mapalina. Isa din mong kampita kanina makahinga. Ah, Lahat ikaw. Yung mag-asawa mo pasal na. Anahain mo. Yan, para yung way. Anak ko lang kami
Dari naman jari na makat na. Sanda ka na sanda ko biyahon. Kari-kari suwe lang ba? Itaray lang mula-mula imakan niya mo. Aha. Aha. May make-upan na. Akan lagi ng pangangkin, magaling kita sila na kampo. Sabi ka na. Jangan tertakut. Bocah, jangan tertakut. Nanti pihak bang pemilik pihak sebelah takut. Yagakan na. Nayagakan na rin. Karyawan kami. Hindi ako takut, hindi takut. Kaya nanti ako takut. Dahil takut talong. Talong. Nobos dijam na lipstick mo kag talong. Nailong kuwan ka uti. Ang kape ko yan ang mas Di man jari pa mo sa mat may gimaliw-liw pangantin. Mga bulan si Pagpalion may lima anak. Ay, nagkilat na pagkatag sinipay sisam. Yan ang kape. Nakong kumain mag-asawa. Inasawa mo na isa. Ano rin mapahiran? Kawin na ba? Dahil nabiasa ako sinakanak. Magkabat yung mataw ni Haram. Ano yung magkabat? Nagalaway na ako magulang. Nagalaway ko. Isingan mo. Ibang gulong. Ay, tanong ba ito? Ipawaya ko ni... Pati matujuh. Ay, masa ko lagi yan. Wala ka kulay. Ay, Ini kami talong mata. Naman talong ko. Muhammad talong pa. Kami nagkakaroon kay pati matujuh. Okay
Okay na lang ang doon sa bidaji. Okay na lang. Okay na lang ang doon sa. Umaya ay kembali ka ako makakaulit ko ang iyong sitawas na kayo begitu ko ang palagi ang palit untuk bisa siap jadi mulai membiak siapa yang kaya tadi main ini ada aku 25 tunggu Umaya ay kumarika lingkungan sinta wasita mahitik ko apalagi ko hau kuang untuk bisa kulit dan sanyak siapa yang tadi main bau Imbau pagyaron. Baka pasimpang. Bahasa saya sahalan Arab kuno. Baik
jarak miring ng jarak. Kumay kumulong marap kik, ikikit ang jarak. La ilaha illallah. Ikut kau. Sapi dah. Ay. Panahon na ka walang kumali. Hoy, nanak kay wala yung mga. Pagkos naman yun, kung tayo pahulog pag-uwi, sigawa na kami sa anak nila man. May sabi naman kami kaya yung to yan, yung sa akin, buwali na turang sundari, kasi kanila, hindi ko sa Kini tembak. Imu domba Pakistan aku domba longga. Imu domba Pakistan. Kira-kira di Pakistan. Lagi kami raja. Dimakan siari makan lagi.
katakan saan pwede Ano ulay lima anak ko. Nalanggan ang kamutuan ko lahi-lahi nung nagsaraw sa tiyan na tsinda. Ikaw marisog ka mo marin. Irin na ba, irin na? Kisi ba? Hindi, pagkarahin ang kisim. Hoy! Pagkarahin na mo kisim, iyon na mo som. Ayaw rin na, ito, Abdullah. Iyon na mo som. Asun na magkaparan, nagpunta ka mo ha. Ito pa yun, ano mo som. Ito pa yun, nalasin pa rin ko na ba? Kisim kay som. Punta ka mo to. Abdullah. Aso pag kang berbayar ya mamura sarupan. Abdullah. Abdullah ya re. Isutin ni Mamuriang. Aduh, isap. Oi, utang magkamot pag-inumarin na kang Abdullah. Bang pag-itutulad yung panay, oi. Dari ini saya mati agad na. Utang bakaw ka nyo naman yung Abdullah. Bang, bangkutan na yun. Ano yung mamakuwas lai? Bangkutan ka. Ano yung utang lumod? Nanazmir. Ha? Pakin nanazmir. Magbukas lagi. Wala pa rin na lagi yung mga ulo. Ate, bandai. Ay, puyo, para bandai ka. Kayo? Atau rakamon? Rakamon nih? Rakamon? Rakamon? Lain banjai? Lain banjai? Hai. Cewek cantik gitu kok. Sini nih masuk ke rumah kamu itu. Aku rekam kita. Guys.